Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukang bibig, ang alternatibong media network na nagtutrumpet at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, at alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras sa buong Pilipinas, alas 6:15 na ng umaga. At ang oras na yan, hatid sa inyo ng Plumb Pro at Immune Advance. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headline. At sa ulo ng ating mga nagbabagang mga balita sa ating mga regional news, Dagupan City nakakuha ng 100% ideal rating sa child protection mula sa DILG. CCA, pinalalawak ang coconut industry sa Pangasinan at 2 million na coconut palms target itanim sa Region 1. Lingayen LGU, magsasagawa naman ng mobile chest x-ray at blood donation drive ngayong araw. BIFA Region 1, nakipagdialogo sa DSWD LGU at mangingisda sa red tide areas. Bayan naman ng Binmalay, tumaas ang kita dahil sa pagsisikap at pagkakaisa ayon kay Mayor Merera. Kaayusan sa Mapandan Public Market patuloy na ipinapatupad. LTO Region 1 nagsagawa ng kalsada joint operation sa La Union. Office of the Civil Defense Region 1 talaga ng bagong acting regional director sa katauhan ni Asek Mina. Ika-19 na araw ng Project Lawa at binhi ng DSWD isinagawa sa lungsod ng San Carlos. Sa atin namang mga national news, posibleng kakulangan ng kaalaman sa batas ni Soto, posibleng dahilan sa palit liderato, ayon yan sa former impeachment court Spox. PNP report ukol sa gun-related incident sa Senado, isinumiti na sa DOJ. Pagdaan naman ng ICC warrant sa local courts ng Pilipinas, ipiniliwanag ng legal team ni Senador Bato de la Rosa. Bong Revilla hindi na sisipot sa pagdinig ng Sandigan Bayan para sa malversation case. At Palasyo hindi na kailangan na dumaan sa local court para sa enforcement ng ICC warrant versus Senador de la Rosa, ayon yan sa OSG. Sa ating Ronda Pilipinas, DAR na mahagi ng 16.3 million pesos na makinarya sa Arbo sa Cagayan Valley. Sports News, Canadian coach BD Taus, bagong mentor ng Gilas Women, at Ronaldo, pangunguna naman muli ang Portugal sa 2026 FIFA World Cup. At Showbiz News, The Bloomfields, may bagong retro single matapos ang viral ang Ale sa TikTok. At online tickets naman para sa 10th anniversary show ng Lola Amor, sold out na.
Sunshine News Blast. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga North Central Luzon. Ngayon po ay araw ng Huwebes, ay ika-21 sa buwan ng Mayo taong 2026. At ako po ang inyong magiging tagapagbalita kapartner John Velgas. Huwag niyo pong kalimutan mga kapartners na i-share at i-like ang DCRD 981 Top News, SMNI News North Luzon, at DCRD SMNI Radio Channel at ng DCRD SMNI Digital. Samantala sa unang bugso ng ating mga balita, DCRD Sunshine Radio Report. Dagupan nakakuha ng 100% ideal rating sa child protection mula sa DILG. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni partner Sheila Balog. Nakamit ng Dagupan City ang perfect score at pinakamataas na ideal rating sa 2026 Local Council for the Protection of the Children Punctuality Audit na isinagawa ng DILG Region 1. Ayon kay Mayor Belen Fernandez, patunay ito ng epektibong pagpapatupad ng mga programa para sa kaligtasan, protection at suporta sa mga kabataan sa lungsod. Kabilang ang SafeNet, advocacy laban sa bullying, abuso, karahasan at mga isyong pang mental health. Malaking bahagi ng pagkilala na ang mga inisyatibang tulad ng unain sa edukasyon, pinalawak na health at nutrition programs, youth leadership initiatives at mga community-based protection programs. Ipinagpasalamat ni Mayor Fernandez ang suporta ng City Council, City Legal Office, CSWDO, City Health Office, PNP Dagupan, DepEd, barangays, youth organizations at SafeNet partners na katuwang sa pagtatagoy ng mas ligtas at mas maayos na komunidad para sa bawat batang Dagupenyo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa balita at serbisyo. Partner News Blast. DCRD Sunshine Radio Report. PCA pinilalawak naman ang coconut industry sa Pangasinan at 2 milyong coconut palms target itanim sa Region 1. Ang detalye ng report ni atid sa inyo ni partner Lerna Hernandez. Yes, kapartner. Nais ng Philippine Coconut Authority o PCA na palawakin pa ang industriya ng niyog sa Pangasinan sa pamagitan ng tanggapan nito sa Rosales na sumasaklaw sa Region 1, Region 2 at Car Region. Plano ng ahensya na hikayatin ang mga Carabao racers na magkaroon ng engagement sa seed gardening upang madagdagan ang kanilang pagkakakitaan. Sa panayam kay Regional Manager Mark Roy Q. Macanlalay, sinabi nitong magbibigay ang ahensya ng mga kinakailangan suporta gaya ng seedlings, fertilizers at technical assistance sa lahat ng nais magtanim ng nyog. Ayon kay Macanlalay, ang kailangan lamang ng mga magsasaka ay lupa at kagustuhang magtanim, lalo na't angkop ang klima ng Pangasinan para sa coconut farming. Sunshine News Blast. PCA will be providing the technical assistance, the seedlings, and fertilizers. Ang kailangan lang ay yung lupa, tapos yung willingness talaga ng coconut farmer kasi sabi ko nga, 1, 2, 3, the first 3 years, yun yung medyo crucial sa ano. Lalong-lalo na iba ang klima dito sa atin sa Region 1, particularly sa Pangasinan. Medyo mainit-init, kaya kailangan talaga mas maraming tutok yung mga farmers natin sa pagpapatubig. Dagdag pa ni Macanlalay na target ng Pilipinas na makapagtanim ng 100 milyong coconut palms, habang target naman ng Region 1 ang 2 milyong puno ng niyog. Aniya, malapit nang maabot ang target ngunit nagkakaroon ng delay dahil ang planting materials ay kinukuha pa mula sa Aurora, Cagayan at Leyte dahil dito. Hinihikayat ng ahensya ang mga LGU na magkaroon ng sariling taniman upang may mapagkukunan ng seedlings na maaaring ipamahagi sa mga magsasaka. Sunshine News Blast. Sa buong Pilipinas po, meron tayong target na to plant or to replant 100 million coconut palms. So dito sa region, meron tayong target na at least makapagtanim tayo ng 2 million. Ano na rin tayo doon, malapit na rin tayo doon sa ating target. Ang nagiging delay lang natin kasi yung source of planting materials, nanggagaling pa ng Aurora, ng Cagayan, ng Leyte.
So kaya nga ang sinasabi ko, ini-encourage nga natin ang mga local government units na magkaroon ng sarili nilang seed garden or seed farm para ma-develop natin yun. Tapos lahat ng produkto no, mapuproduce nun, meron na tayong pagkukunan ng seedlings na pwede natin ipamigay sa mga coconut farmers. Ayon pa kay Macanlalay, nangunguna noon ang Pilipinas bilang producer ng niyog sa buong mundo, ngunit ngayon ay bumaba na ito sa pangatlong pwesto. Nangunguna ngayon ang Indonesia na nakapagtala ng 22 bilyong produksyon. Pumapangalawa naman ang India na may 18 billion, habang pangatlo ang Pilipinas na may 15 bilyong produksyon kada taon. Sinabi rin nito na mas malawak ang lupang maaring taniman ng niyog sa bansa at mataas pa rin ang demand para rito. Sunshine News Blast. Before, Philippines po ang nangunguna na producer ng coconut sa buong mundo. Ngayon, pangatlo na lamang po tayo. Before, ngayon, ang nangunguna si Indonesia, producing 22 billion nuts per year. India, 18 billion, at ang Pilipinas, 15 billion nuts ang naipoproduce natin. Which is before tayo po yung nangunguna. At kung tutusin, ikukumpara natin yung area ng mas malaki po yung area ng Pilipinas na yung mga tinataniman ng niyog. So at mataas po ang demand ng lalo na sa ngayon dahil hindi tayo masyado makasabay sa demand ng market ng sa makapuno at pati na rin sa ating crude coconut oil. Lalo na ngayon itong ating yung tinatawag nilang CME, yung cocoa methyl ester, yung ginagamit na biofuel, na dapat, supposed to be, nasa 5% mixture na tayo ngayon. Kaso hindi pa tayo nakakapag-comply doon kasi kulang pa ang produkto. At saka all of the processing centers sa Pilipinas, at 50% operating capacity lang siya. Kasi kulang nga yung raw materials natin. And considering na meron tayong mga senile na medyo low productivity na, so talagang need natin mag-replant ng coconut. At kaya ang Region 1, Region 2 and Cordillera ang isa sa mga nakita na expansion ng coconut industry. Nanawagan naman ang ahensya sa mga LGU at magsasaka na suportahan ang programa ng PCA upang higit na makita ang kahalagahan ng niyog na tinaguriang Tree of Life dahil mula dahon hanggang ugat ay napapakinabangan. Asahan din umano ang iba't ibang programang magbibigay para sa mga coconut farmers, kabilang ang scholarship programs, funding support at mga training katuwang ang Agriculture Training Institute o ATI, Technical Education and Skills Development Authority o TESDA at iba pang ahensya ng pamahalaan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Sa pambalita, Lingayen LGU magsasagaw naman ng mobile chest x-ray at blood donation drive ngayong araw. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner Van Vergabinya. Yes, Wilmer, kapartner, magkakaroon ng puro kalusugan mobile chest x-ray with mobile blood donation ang Municipality of Lingayen Rural Health Unit 3 sa Barangay Dulag Covered Court ngayong araw, May 21, 2026, alas 8 ng umaga. Layunin ng programa na mapalapit ang serbisyong medikal sa mga residente, kabilang ang mga maagang pagtuklas ng sakit sa baga at pagbibigay ng dugo para sa mga nangailangan. Binigyang diin ng lokal na pamahalaan na ang pagkikisa ng mamamayan ay malaking tulong sa pagliligtas ng buhay at pagpapatibay ng kalusugan sa komunidad. Hinikayat ng publiko na magpatingin, mag-donate ng dugo at makiisa sa aktibidad. Para sa karagdagang impormasyon, maaari makipag-ugnayan sa mga barangay health workers. Para sa Diyos sa Philippines kong mahal, si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Sunshine News Blast.
Oras na po natin mga partners, alas 6:30 na ng umaga at ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Flavon Pro at Immune Advance. Karagdagan pa sa ating mga balita, nakipagdialogo ang BIFAR Regional Fisheries Office 1 o BIFAR RFO1 sa pamumuno ni Regional Director Remily Lecheca at Provincial Fisheries Officer Antonieta Evangelista kasama ang DSWD, mga LGU ng Anda at Bulinaw at mga apektadong mangingisda kaugnay ng patuloy na red tide phenomenon. Tinalakay sa pagpupulong ang epekto ng red tide sa kabuhayan ng mga mangingisda, mga update sa monitoring at pagpapatupad ng shellfish ban sa mga baybayin ng Pangasinan. Layunin ang aktibidad na makahanap ng mga posibleng interbensyon at tulong para sa mga komunidad na naapektuhan ng red tide. Idinaos ang dialogo sa mga covered court ng Anda at Bulinaw, Pangasinan bilang bahagi ng patuloy na koordinasyon ng BIFAR sa mga lokal na pamahalaan at ahensya para sa kaligtasan at kapakanan ng mga mangingisda. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, bayan naman ng Binmalay tumaas ang kita dahil sa pagsisikap at pagkakaisa ayon kay Mayor Merera. Ang detalye ng report yan ihatid sa inyo ni kapartner Sheila Balog. Ipinagmalaki ni Binmalay Mayor Pedro Pete Merera III ang paglaki ng kita ng kanyang munisipyo mula sa nakaraang 51 milyong piso, lumubo ito sa 303 million pesos ngayong taon. Ayon kay Mayor Merera, natutuwa ang kanyang mga kababayan sa paglaki ng kanilang kita, partikular na mga kawani ng lokal na pamalaan. Dahilan ni Merera ang pagsisikap ng bayan lalo na sa paniningil ng buwis at sa pakikiisa ng mga mamamayan. Sunshine News Blast. Yun na po ay natutuwa ang ating mga kababayan dito, lalo-lalo itong mga nandito na empleyado, lalo ng ang treasurer, sabi niya, ang laki ang ating earnings dito, sabi niya. Siyempre, kung out of the 116 municipalities sa buong Region 1, top 15 ang ating bayan ng Mali. So hindi pa ako kontento dyan. Gusto ko maging top 10. Para at least lalong lalaki at lalawak ang aming paningin kung anong dapat gawin sa bayan ng Mali. Sir, yun ang gusto ko lang sabihin, na dapat ang pagkakaisa sa isang bayan ay napakaganda, malayo ang mararating. Samantala, malaki ang naging tulong ng itinayong mga solar lights sa mga lansangan ng bayan ayon sa alkalde dahil naging kanlungan ito ng mga residente sa panahon ng sunod-sunod na blackout. Sunshine News Blast. Kung ano man yung makikita nyo, kung nagkaroon kayo ng mismong blackout na sinasabi natin ng mga ilang gabi na yon, ibig sabihin yan, kung wala yung solar na yan, wala rin kayong pwede kayo pupunta sa isang lugar na kayo ay mismo mag-i-stay dahil walang ilaw. Alangan na pumunta kayo o hindi kayo mag-i-stay kayo sa isang bahay na hindi kayo nakikinig. Ay hindi kayo mismong lalabas. Lalabas at lalabas kayo dahil mainit doon sa bahay. Ngayon, dahil may solar, tuwang-tuwa kayo, nakakapagkwentuhan kayo ng bawat mismong kabaranggayan nyo, nagkwentuhan pa kayo, masaya pa kayo. Kaya yun ang gusto ko lang sabihin. Ayon kay Merera, kasalukuyan pa tinatapos ang paglalagay ng mga solar lights na magdedepende sa pundo ng munisipyo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga regional news, kaayusan naman sa Mapandan Public Market, patuloy na ipinapatupad. Nagbabalik sa report kapartner Vian Vergabinya. Patuloy ang pagpapatupad ng kaayusan sa loob ng Mapandan Public Market matapos magsagawa ng inspeksyon ng mga opisyal ng bayan ngayong May 20. Kahapon, May 20, pinangunahan ni Executive Assistant Felix Domicilio kasama ang General Services Office o GSO at mga market staff ang pag-iikot sa pamilihan upang tiyakin ang maayos na daloy ng mga mamimili at vendor. Layon ng inspeksyon na mapanatiling maluwag at organisado ang mga daanan sa pamamagitan ng tamang paglalagay ng linya o hangganan para sa bawat pwesto
ng mga nagtitinda. Kasabay nito, muling pinaalalahanan ng publiko na sumunod sa pinatutupad na one-way rules kung saan may nakatalagang entrance at exit. Gayon din ang tamang pagpaparada sa mga itinakdang lugar. Ayon sa lokal na pamahalaan, mahalaga ang disiplina at kooperasyon ng lahat upang mapanatiling ligtas, maayos at komportable ang pampublikong pamilihan para sa mga mamimili at vendor. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahat si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. LTO Region 1 nagsagawa ng kalsada joint operation sa La Union. Ang detalye ng report ni atid sa inyo ng kapartner Sony Flow. Nagsagawa ang Land Transportation Office o LTO Region 1 ng malawakang joint operation sa ilalim ng kalsada program sa 1st District ng La Union noong Mayo 19. Kabilang sa isinagawang aktibidad ang clearing operations at inspections sa mga pangunahing lansangan upang matukoy at maalis ang mga sagabal na nakaapekto sa maayos na daloy ng trapiko at kaligtasan ng publiko. Pinangunahan ng LTO Region 1 ang operasyon katuwang ang PNP La Union, Highway Patrol Group Region 1, DILG, DPWH at pamahalaang panlalawigan ng La Union. Layunin ng programa na mapanatili ang kaligtasan ng mga motorista at pedestrian sa pamamagitan ng mahigit na pagpapatupad ng batas trapiko, pagtanggal ng mga sagabal sa kalsada at regular na inspeksyon sa mga kritikal na lugar. Ayon sa LTO Region 1, bahagi ito ng pagpapatibay ng road safety enforcement at disiplina sa lansangan para sa mas ligtas at maayos na biyahe ng publiko. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Sony Flow, kapartner mo sa balita at serbisyo. Partner News Blast. Sunshine News Blast. Maraming salamat sa balitang yan. Samantala, opisyal ng nanungkulan si Assistant Secretary Lawrence Mina bilang Civil Defense Deputy Administrator for Operations at Acting Regional Director ng Office of the Civil Defense OCD Region 1. Ayon sa advisory ng nasabing ahensya, lahat ng opisyal na komunikasyon, ulat at dokumento para sa OCD Region 1 ay dapat nang i-address kay ASIC Mina. Kasabay ng kanyang bagong tungkulin, si Mina ay magsisilbing chairperson ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council at layunin ng naturang pagtatalaga na higit pang mapalakas ang koordinasyon at operasyon ng OCD Region 1 sa pagpapatupad ng mga programa para sa disaster preparedness at response sa rehiyon. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Huling detalye ng ating mga regional news, ika-19 na araw ng Project Lawa at Binhi ng DSWD isinagawa sa lungsod ng San Carlos. Nagbabalik sa report, kapartner Vian Vergabinya. Isinagawa kahapon May 20 ang ika-19th na araw ng pagsasanay para sa Project Lawa at Binhi ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na layuning palakasin ang kakayahan ng mga komunidad laban sa epekto ng climate change at mapabuti ang seguridad sa pagkain. Ang programa na nangangahulugan local adaptation to water access and breaking insufficiency through nutritious harvest for the improvised ay ipinatutupad sa pagtulungan ng City Social Welfare and Development Office, City Agriculture Office, Sanro at CDRMO. May kabuang 500 benepisyaryo ng Cash for Work ang lumok sa programa kabilang ang mga miyembro ng Rural Improvement Club, mga magsasaka, persons with disabilities o PWDs at mga solo parent. Bahagi ng proyekto ang paggamit ng nature-based solutions o mga hakbang na nakabatay sa pangalaga at pagpapanumbalik ng likas na yaman upang makatulong sa pagtuon sa mga suliraning pangkapaligiran at pangkabuhayan. Kabilang sa isinagawang aktibidad ang pagtatanim ng iba't ibang gulay gaya ng talong, kamatis at okra. Naging matagumpay ang mga programa sa suporta ni na Mayor Julier Resuelo, Vice Mayor Jose Resuelo, mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod at yung pangkatuwang na tanggapan ng pamahalaan. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, to si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Sunshine News Blast. Oras na po natin mga kapartners, alas 6:40 na ng umaga. At ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Plavan Pro at Immune Advance. At tuloy-tuloy na to po tayo mga kapartners sa ating mga national news. Posibleng kakulangan daw ng kaalaman sa batas ni Soto. Posibleng dahilan sa palit liderato. Ayon yan sa former impeachment court spokesperson. At ang detalye ng report na yan ihatid sa inyo ni kapartner Angel Pastor. Posibleng nakaapekto umano ang kakulangan sa legal background ni dating Senate President Tito Soto III sa mga naging pagbabago sa liderato ng Senado kaugnay ng impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang pananaw ni dating Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reginald Tongol. Ayon kay Tongol, mahalagang may sapat na kaalaman sa batas ang mamumuno sa impeachment court dahil teknikal at komplikado ang mga proseso sa paglilitis. Anya, kailangang marunong humawak ng legal terms, motions at iba't ibang procedural issues ang presiding officer habang nagpapatuloy ang impeachment trial. Dagdag pa niya, kahit mga batikang abogado ay naharap pa rin sa hindi inaasahang legal issues habang dinidinig ang kaso, at paano pa kaya ang isang presiding officer na hindi abogado? Magandang hakbang anya kung ang presiding officer ng impeachment court ay may kahit kaunting kaalaman sa batas o may pinag-aralan sa abogasya. Sinabi rin ni Tongol na mas maayos sa ngayon ang takbo ng impeachment proceedings kumpara noong nakarang taon, lalo pat wala pang malalaking aberya o legal complications na nararanasan sa kasalukuyan. Samantala, sa usapin kung maaari bang makibahagi si Senator Ronald Bato de la Rosa sa impeachment trial, saad ni dating Philippine Bar Association President Attorney Rico Domingo na maaring lumahok at bumoto sa proceedings si Bato gamit ang online o virtual appearance hanggat hindi ito natatanggal bilang senador. Pero nilinaw ni Domingo na batay sa Senate rules, hindi pinapayagan ang virtual participation sa mga legislative proceedings maliban na lamang kung may national emergency at aprobado ito ng mayorya ng Senado. Nakasaad sa Senate rules na maaari lamang gumamit ng video conference o remote participation kapag may sitwasyong pumipigil sa pisikal na pagdalo ng mga senador sa session hall. Pero sa usaping ito ay kailangan pa ring aprobahan ng buong Senado kung papayagan si Bato na makilahok o bumoto sa pamamagitan ng virtual appearance sa impeachment proceedings. Nitong Lunes, formal nang nag-convene bilang impeachment court ang Senado para sa paglilitis kay Vice President Sara Duterte. Lahat ng senador ay nanumpa bilang senator judges, maliban kay Senator Bato de la Rosa. Inaasahan namang susunod na tatalakayan ng impeachment court ang mga panuntunan at schedule ng paglilitis sa mga susunod na pagdinig. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Angel Pastor, SMNI News. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga national news, PNP report ukol sa gun-related incident sa Senado, isinumiti na sa DOJ. Ang detalye ng report yan ni atid sa inyo ni kapartner Crazelyn Catarung. Sa ginanap na palace briefing nitong Mayo 19, personal na iniabot ni PNP Chief Jose Melencio Nartates Jr. kay Justice Secretary Frederick Viga ang report na may kinalaman sa gun-related incident nitong nakaraang linggo sa Senate Building sa Pasay City. Ang PNP report ay naglalaman ng mga available na video footage, panayam sa mga saksi at mga sinumpaang salaysay. National Police will now turn over the records of investigation pertaining to the discharge of firearm or shooting incident at the premises of the Senate building last May 13 at about 7:46 p.m. and several documents prior to that, starting from May 12 up to the time na May 14, 2:30 a.m. where Senator Bato de la Rosa was seen leaving the premises of the Senate building. Ibinahagi rin ni Nartates na ang paunang investigasyon ay isinagawa ng Pasay Police Station. Kalaunan ay nakibahagi rin ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ng PNP sa investigasyon.
partikular sa pagkalap ng mga rekord, impormasyon at kinakailangang ebidensya upang makabuo ng findings, konklusyon at rekomendasyon. Ayon kay Nartates, nakasalalay na ngayon sa isang DOJ panel ang pagrerepaso sa ulat ng investigasyon ng PNP at pagpapasya sa mga posibleng susunod na hakbang. Dumalo rin sa press briefing si Interior Secretary John Vic Rimulya. Anya, matapos ang halos isang linggong masusing pag-iimbestiga, pangangalap ng lahat ng available na videos, interviews at affidavits, marami anya silang naging konklusyon. Giit ni Rimulya, lahat ng ebidensya ay nagpapakita na walang naging pag-atake sa Senado. For the record, all evidence points that there was no attack on the Senate. I would like to repeat, all evidence points that there was no attack on the Senate. Kaugnay dito, iniutos ni Pangulong Marcos Jr. sa NBI at PNP na magsagawa ng masusing investigasyon sa insidente sa Senado. Matatandaan na nangyari ang Senate shooting incident sa gitna ng tensyon kaugnay ng mga ulat na tangkang pagsiserve ng ICC warrant of arrest laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Nang itanong ang tungkol sa mga personalidad na maaring sampahan ng kaso at ang posibleng mga paglabag, tumanggi si Secretary Vida na magbigay ng komento habang nagpapatuloy pa ang investigasyon. We've identified, but I don't want to preclude yung panel natin, no? Pero medyo malawak, no? Ang tinitingnan nga ng panel natin, based on my order, is not only for the May 13 and May 14. Ang pinatitingnan natin, look at the totality of circumstances, which started May 11. So lahat ng timelines na yan, from May 11 to May 14, titingnan ng ating panel. Dagdag pa ng kalihim, hindi rin muna siya magbibigay ng detalye hinggil sa mga kasong maaring isampa habang nagpapatuloy pa ang pagsusuri ng mga ebidensya at timeline ng mga pangyayari. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Kersilin Catarong, SMNI News. Ka-partner News Blast, DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, pagdaan ng ICC warrant sa local courts ng Pilipinas, ipiniliwanag ng legal team ni Senador Bato de la Rosa. Ang detalye ng report ni at si Senyory ka-partner MJ Mondihar. Kinikestyon ng mga kritiko ang pag-iwas si incumbent Senator Ronald Bato de la Rosa sa warrant of arrest laban sa kanya ng International Criminal Court. Tanong nila kung walang kasalanan ng senador ay bakit raw nito tinakbuhan ng NBI na magsiserve sana ng arrest warrant. Sign of guilty raw kasi ang pag-ilag ng senador sa mga otoridad. Ngunit sa PDP Laban press conference sa QC, nilinaw ng legal team ni Senator Bato kung bakit ganoon na naging aksyon. Ayon kay Attorney Israelito Torion, hindi raw dumaan sa competent courts ng bansa ang arrest warrant. Ipinaliwanag ng abogado na sa ilalim ng ating saligang batas, tanging mga lokal na hukuman lamang ng Pilipinas ang may kapangyarihang mag-issue ng warrant of arrest patapos itong makita ang may probable cause ang isang kaso. Binigang din ng kampo ng senador na ang pag-iwas sa isang iligal na pag-aresto ay hindi pagtakbo sa batas, kundi pagtanggol sa karapatang pantao na ginagarantiya ng ating konstitusyon. Kaya marapat lamang daw na protektahan ng senador ang kanyang sarili laban sa isang kautusan na walang bisa sa Pilipinas. Such instances should now pass through our Philippine courts. It has to be the Philippine court warrant of arrest that would bind Senator Bato de la Rosa. Batay rin sa Article 89 ng Rome Statute o ang mismong saligang batas o ang kasunduang nagtatag at nagbigay buhay sa International Criminal Court. Kailangang dumaan sa legal na sistema ng host country ang pag-aresto sa isang akusado. Malinaw rin nakasaad sa Rome Statute na walang sariling police force ang ICC kaya hindi nito pwedeng laktawan ang mga batas at proseso ng Pilipinas. If it involves deprivation of liberty nga, kailangan dumaan yan sa ating mga korte because we have our own constitution, we have independence, we are independent as a nation, then we should assert our Philippine sovereignty. Iginitri ng kampo ni Senator Bato na walang bisa ang ICC sa bansa dahil hindi na miyembro dito ang Pilipinas. Epektibo pa noong March 2019 ang opisyal na pagkalas ng Pilipinas sa Rome Statute kaya wala na raw jurisdiksyon ang banyagang korte sa mga Pilipino. Nilinaw rin ng legal team na handa si Senator Bato na harapin ang mga legasyon na kasama ito sa pagpapatupad sa drug war sa nakaraang Duterte administration. Handa rin daw ang senador na humarap sa anumang korte basta ito'y pinatatakbo ng mga Pilipinong hukom at gaganapin ng mga paglilitis dito sa bansa. Nagsilbing Chief PNP ang senador sa termino noon ni former Philippine President Rodrigo Duterte. Si Senator Bato gusto lamang na magkaroon ng assurance na dito sa Pilipinas siya lilitisin. Or kung mahirap yan,
Okay, kung mahirap yan, kailangan meron tayong procedural mechanism as to how to implement surrender. Nakikita naman ang kampo ni Senator Bato na igagaya ito kay FPRD na hinuli at inilipad papuntang the Netherlands sa loob lamang ng isang araw dahil rin sa ICC warrant. Matatanda ang ilang beses nang sinabi ng Marcos Jr. administration na hindi ito makikipagtulungan sa ICC. Giit pa ni President Marcos Jr. wala itong balak na ibalik ang Pilipinas bilang ICC member state. Pero iba ang nangyayari sa ground kumpara sa sinasabi ng Pangulo. At klaruhin sana ito ng gobyerno kung ano ba talaga. All actions seem to point to the fact na yung nangyari noon kay PRRD ay gagawin na naman nila ngayon based on executive discretion, based on the foreign affairs power on the part of the president. Maling-mali nga yun. Kung matutuloy, si Senator Bato na ang ikalawang Pilipino na hinayaan ng Marcos Jr. administration na makulong sa ICC kahit na gumagana naman ang justice system o ang mga korte sa Pilipinas. Para sa Diyos sa Pilipinas kung mahal, MJ Mondihan, SMNA News. Ka-partner News Blast, DZRD, Sunshine Radio, report! Samantala, Bong Revilla hindi na sisipot sa pagdinig ng Sandigan Bayan para sa malversation case. Ang detalye ng report yan ihatid sa inyo ng partner Margot Gonzalez. Hindi na dumalo si dating Senador Bong Revilla Jr. sa pagdinig araw ng Miyerkules kaugnay ng kanyang malversation case matapos aprobahan ng Sandigan Bayan ang kanyang waiver of appearance noong Martes, May 19. Ayon sa legal counsel ng dating senador na si Atty. Riody Balisi, hindi nahaharap si Revilla sa mga natitirang pagdinig para sa presentasyon ng ebidensya ng prosekusyon hanggang July 29. Kinumpirma rin ni Atty. Dennis Pulma, Clerk of Court ng Sandigan Bayan 3rd Division, na pinaburan ng korte ang waiver ni Revilla. Gayunman, sinabing tong maari pa rin siyang papuntahin sa korte kung iuutos ng mga mahistrado. Samantalang humarap naman bilang testigo si Engineer Ferdinand Vergara Jr., Chief Quality Assurance Section ng DPWH Bulacan District Office. Ayon kay Vergara, walang attachment ang test results sa construction materials ang progress bill ng controversial na flood control project sa Panibulacan na sinasabing Ghost Project. Nakasaad umano sa Department Order 11 na kinakailangang may materials test report o quality test results bago mailabas ang progress billing o ang kabayaran para sa proyekto. Sinabi rin niya na ang materials engineer, project engineer at ang chief engineer ang may responsibilidad sa test report. Anya dapat nire-review ng materials engineer kung kumpleto ang mga dokumento ng proyekto, kabilang ang aprobadong materials test results. Dagdag pa niya, bago pumirma ang project engineer, kailangan muna nitong makita ang test results sa report ng materials engineer. Dapat din umano itong nire-review ng chief engineer. Kabilang sa mga akusado sa kaso sina dating materials engineer Emilita Watt at ang dating project engineer ng DPWH Bulacan na si RJ Dumasig. Ayon sa prosecution, ipinapakita ng testimonya ng testigo na nakapagpalabas ng pondo para sa proyekto kahit kulang ang mga kinakailangang attachment ng aprobadong test results. Sinabi rin ng prosecution na posibleng wala talagang materyales na ginamit kaya walang maipakitang test results para sa proyekto. Matatanda ang nagsagawa ng inspeksyon ng Sandigan Bayan sa proyekto sa Pandi, Bulacan. Ngunit wala umanong nakita ng anumang flood control structure sa lugar sa kabila ng deklarasyong mahigit 95% completed na ito. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng 92.8 million pesos at kabilang sa mga napundohan sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, Marvick Gonzalez, SPNN. Ka-partner News Blast, DZRD, Sunshine Radio, report! Huling detalye ng ating mga national news Palasyo, hindi na kailangan dumaan sa local court para sa enforcement ng ICC warrant versus Senador De La Rosa ayon yan sa OSG. Ang detalye ng report niya nihatid sa inyo ni partner Hannah Jane Sancho. Ibinasura ng Korte Suprema ang hiling ni Senator Ronald Bato de la Rosa na harangin ang posibleng pag-aresto sa kanya kaugnay ng investigasyon ng International Criminal Court. Nagbigay naman ng reaksyon ng Malacanang kaugnay sa usapin. Ayon kay PCO Undersecretary Claire Castro, kinikilala ng Office of the Solicitor General OSG na balido ang warrant of arrest laban sa senador at wala ng legal na hadlang matapos tanggihan ng Supreme Court ang hiling na TRO. Dagdag niya, ipinauubayan na nila sa mga kinauukulang ahensya gaya ng Department of Justice ang lahat ng legal na interpretasyon at evaluation kaugnay ng usapin. Sa ngayon, masasabi po natin na ang warrant of arrest ay valid laban dito kay Senator Bato de la Rosa.
at ang lahat ng maaaring interpretasyon at evaluation na sabing resolution ng Supreme Court ay ibabato po natin kay Secretary Frederick Vida. Sinabi rin ni Castro na malinaw umano ang pahayag ng OSG na hindi na kailangan pang dumaan sa local court para sa pagpapatupad ng naturang warrant. Ayon sa OSG, nakita po natin kung ano ang statement ng OSG na siyang kumakatawan sa ating gobyerno. Sabi po niya ay hindi po kailangan dumaan sa local court. So, since wala pong TRO, tayo po ay nagsasabi na ang warrant of arrest ay valid. Sa tanong kung maituturing na fugitive si De La Rosa, sinabi ni Castro na ito rin umano ang pananaw ng OSG. Tungkol naman sa kontrobersiya sa CCTV footage na ipinisinta, iginiit ng Malacanang na ang mga ebidensyang ito ay mula mismo sa Senado at bahagi ng nagpapatuloy na investigasyon. Ang naipresent po sa briefing kahapon, yan po ay galing mismo rin sa Senado. So kung ano pang ebidensya na meron sila, kakailanganin po yan ng DILG, ng DOJ at ng Ombudsman para makita natin ang buong katotohanan. Sa tanong kung paano tinutugunan ng administrasyon ang sitwasyon, sinabi ni Castro na naninindigan ng Pangulo sa rule of law. Alam po natin na ang mga tao na dapat na may panagutan, yan din po ang ayon sa Pangulo, ay dapat na managot. Kung wala namang kasalanan, ay kailangan maklear ang kanilang pangapangalan. Kung ikukonsidera ito na pagtakas at pag-alis, hindi po natin ito didesisyonan o bibirin judgment, pero sa paningin po ng Pangulo ay hindi po ito dapat nararapat. Samantala, ipinagtanggol ng Department of Interior and Local Government ang integridad ng CCTV footage na isinumanig kaugnay ng insidenteng naganap sa Senado noong madaling araw ng May 14, kasabay ng paglilinaw ng mga pangalang lumilitaw sa investigasyon. Ayon kay Interior Secretary John Vic Remulla, may malinaw umanong timestamp at direktang kuha mula sa CCTV servers ng Senado ang mga video kaya hindi raw ito maaring pinutol o splice. Kabilang umano rito ang ilang lalaking nakaputi na kinilalang si Senador Robin Padilla, isang lalaking naka-blue jacket at naka-cap na kinikilalang si Senator Bato de la Rosa, ang hindi pa nakikilalang babaeng kasama nila. At approximately 2:30 a.m., May 14, 3 individuals descended into the Senate parking lot. The 3 individuals were identified as follows. The man in white was Robin Padilla. The man in the blue jacket was Senator Bato de la Rosa. Blue jacket na naka-cap. Yes, sir. Was Senator Bato de la Rosa. The Jane Doe is the assistant who was with them, unidentified. Batay sa ulat, sumakay ang tatlo sa isang puting SUV na pagmamay-ari umano ni Padilla na kalaunay lumabas ng Senado bandang 2:32 a.m. at tinahak ang direksyong patungong Makati ayon sa mga CCTV ng lungsod. Tugon ito ng DILG sa pahayag ni Senate Sergeant at Arms Mau Aplasca na sadyang inisplice ang mga video. No, not at all. We may timestamp naman lahat eh. So it couldn't have been spliced. Those were direct from CCTV cameras of the Senate, their servers, and hindi pwedeng splice yun dahil may timestamp lahat. Sa usapin kung may pananagutan ba ang mga nakilalang individual, sinabi ni Remulla na nasa DOJ pa rin ang pagdedetermina kung may mga kasong isasampa at kung sino ang maaaring managot. That's up to the SOJ to determine. They are now gathering the facts. And whatever charges we filed will be up to the SOJ. Samantala, inihayag din ng DILG na bukas sila sa anumang karagdagang CCTV footage na maaring ilabas ng ibang panig at isasama ito sa investigasyon ng Department of Justice. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, ito si Hannah Jane Sancho, SMNI News. Partner News Blast, Sunshine News Blast. Karagdagan pa sa ating mga balita mga kapartners, ipinagpatuloy ng Senado ang malawakang reorganization ng mga komite matapos ang pagbabago sa liderato na nagluklok kay Senador Alan Peter Cayetano bilang bagong Senate President. Itinilaga ni si Senador Pia Cayetano bilang chairperson ng Blue Ribbon Committee
kapalit ni Senador Panfilo Lacson, habang si Senador Rodante Marcoleta naman ang bagong chair ng Committee on Justice and Human Rights. Muling nakuha ni Senador Amy Marcos ang Committee on Foreign Relations, habang pinananatili naman ni Senador Camille Villar ang Environment Committee at nakuha rin ang Government Corporations Panel. Samantala si Senador Mark Villar ang namuno sa Finance Committee, kapalit ni Senador Sherwin Gatchalian na nagpaabot ng suporta sa transition at budget reforms. Nananatiling bakante pa rin ang permanenteng majority leader habang patuloy ang mga usap-usapan ng posibleng karagdagang pagbabago sa liderato ng Senado. Sunshine News Blast. Ronda Pilipinas. Samantala sa ating Ronda Pilipinas, DAR namahagi naman ng 16.3 million pesos na makinarya sa Arbosa, Cagayan Valley. Ang detalye ng report niya nihatid sa inyo ni kapartner Sheila Balog. Namahagi ang Department of Agrarian Reform o DAR ng 16.3 milyong pesos halaga ng farm machinery at equipment sa 31 Agrarian Reform Beneficiary Organizations o ARBO sa Cagayan Valley na ginanap sa ARB Summit sa Ilagan City, Isabela. Kabilang sa may pinagkaloob ang 4-wheel drive tractor na may rotavator, hand tractor, solar-powered irrigation pump, floating tiller at knapsack sprayer na makikinabang ang mahigit 8,000 ARB sa rehiyon. Ayon kay DAR Secretary Conrado Estrella III, layunin ng pamamahagi na hindi lamang magbigay ng lupa, kundi tiyakin na may sapat na kagamitan ang mga magsasaka upang maging produktibo at matatag ang kanilang kabuhayan. Binigyang diin ni Undersecretary Joseph Angelo Martires na bahagi ito ng mas malawak na support services program ng DAR upang palakasin ng mga arbo at gawing moderno ang operasyon sa pagsasaka para sa pangmatagalang pag-unlad ng agrikultura sa kanayunan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. News Blast. Sa ating namang showbiz news, The Bloomfields may bagong retro single matapos mag-viral ang Ale sa TikTok at online tickets para sa 10th anniversary show ng Lola Amor sold out na. Ang detalye ng report niya ni Atid sa inyo ng partner Sigrid Castañeda. Puno ng nostalgic grooves at upbeat melodies ang latest single ng The Bloomfields na Tayo na Dali na nagpapakita kung paano pinagbubuklod ng musika ang mga tao. Ayon sa vocalist at drummer ng banda na si Rocky Collado, simple lang ang literal na kahulugan ng kanta pero may mas malalim itong mensahe. Bagamat masaya at danceable ang beat, nagpapaalala naman ito na ang mga special moments sa buhay ng tao ay mabilis lumipas. Kaya naman, dapat itong pahalagahan at sulitin. Pagdating naman sa musical arrangement, kumuha ng inspirasyon ang The Bloomfields sa mga sikat na foreign bands tulad ng The Beatles, The Monkees at The Romantics na hinaluan naman nila ng natatanging OPM touch. Samantala, sa kanilang Instagram post, hindi maitago ng Lola Amor ang kanilang excitement para sa upcoming 2-night musical event na gaganapin this May 22 to 23. Bagamat mabilis na sold out ang tickets online, nag-iwan naman ang pag-asa ang banda para sa mga gusto pang humabol na fans dahil magbubukas sila ng limited slots para sa mga walk-ins sa first night ng nasabing show. Bilang bahagi ng celebration ng kanilang 10th anniversary sa music industry, kamakailan lang ay inilabas din ng banda ang kanilang latest single na pinamagatang Lambing. Kilala ang Lola Amor bilang grupo na nasa likod ng mga OPM hits na tumatak sa puso ng mga Pilipino tulad ng Fallen at Raining in Manila na naging viral sensation pa sa bansa. At yan muna ang hatid namin sa inyo na Showbiz News. This is Sigrid Castañeda, ang inyong citizen correspondent, bringing you the latest showbiz. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quibloy. Ang pinakamagandang pagpapasa na pwedeng gawin ng tao ay ang paglingkuran ang Diyos at sundin ang kanyang kalooban ng walang kondisyon. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Sunshine News Blast. At yan ang kabuuan ng mga balita na nakalap ng buong puwersa ng DZRD News and Information Center ngayong araw po ng Huwebes ay 21 sa buwan ng Mayo taong 2026. At maraming salamat mga kapartners sa lahat ng mga nakantabay sa ating Facebook page. Good morning lahat mga kapartners. At ako po ang inyong naging tagapagbalita kapartner John Belgas. Sa ngalan din ng ating mga nakasama dyan sa technical side, kapartner Jeff. At sa ating station manager Mr. Jay Mendoza at sa ating mahal na pastor, Pastor Apollo C. Kibuloy. Good morning po Pastor. Maraming salamat mga kapartners. Good morning na imbag agsapan na imbag bigata. Masantos siya kabusan at sikin namin. May the Almighty Father bless us all. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.